So ayan na po, medyo napatag-patag na. Ha? So ayan, good morning mga ka-alright. Isang umaga at nagpalang araw sa atin lahat, no. So ngayon, ang vlog natin for today, tulong kami ni Kuya Arnel at ayusin namin yung yung flooring. Bali papatagin namin ni Kuya Arnel yung flooring nila bidang preparation ba sa pag-flooring, pagbuhos, at yung mga kalat-kalat ay tanggalin namin ni Kuya Arnel. So ayan, alright, abang-abang tayo mga ka-alright, no? So ayan, at sana sa umagang ito ay lahat tayo ay happy. Ayan, alright. Naka-prepare na para si Kuya Arnel dito para sa pagkasintada. Talaga si Kuya Arnel, mapapasataw ka na lang ay. So, andam yun na pala to. So mamaya, asintadahan niya ni Kuya Arnel. Dito muna kami yung mga kalat, yung request po ninyo. So, ayusin namin ni Kuya Arnel para konti na lang ito, gigibayin pa namin yung konting Di ko alam kung flooring ito ay pantay dito sa dating flooring. Siguro mas mababa doon Marami-raming tatambak. Ay itong pinagbukayan sa Itong pinagbukayan sa septic tank. Ayun. Kaso ibugin. Bali lipat lang yung yung hollow block doon kasi naikamada ni Kuya Bobby. So lipat lang dito. Ha? Yan, yung mga doon, yung graba doon, pag lagay natin sa ibabaw. Talaga. Marupok. Maghakot kasi na tatagtag dun sa trolley. Bagong gawa kasi. Kurap. Kurap! Ayan, dadaan yung mga blocks. Sorry, kurap. Yan. Hey! Ano ba yan? Ano ba mo? Bago lang bro. Hawak-hawak dudurog. Kaya nung Sabado, hindi ko deliver. Dalawang araw pa lang yata. Maulan kasi. Hindi yung kapatuyo Ganun pa ako. Ay, pumunta. Ganda rito, magdaliper tayo pagpalitan para magberan Para mo ba naman? Walay. Para mo. Mura pa tuki. Katulog ko kapon din. Dinugtog-dugtog ko lang, di ko pila. Tinamad na ako mag-gili.
Dinugtong-dugtong ko ba? Ay. Ito yung martilyo natin. Gamitin mo? Amo. Parang yung Mga kaamo. Ito mga kaamo. Order mo? Ha? Oo. Ito yung ganito? Magkano yun? Pagigit ko muna. Ha? Pagigit ko muna. Ganito po. Lapit na lapit. Hindi pa yung Kaya yung yung sahod. question natin ngayon. Mga sahod ng ano? Hindi pa yung maka 1 po sa sahod. Ha? Hindi pa maka 1 po sa sahod yun. Yung sahod ko. Ang ganyan yung posisyon. Posisyon ni Paring Joe. Luto ulit. Ano kaya? Matik yan. Bidang. Namili. Ha? Namili. Namin. Bayad yung Ha? bayad yung Ate, hindi natin makalit. Sa ipinasok yung patag mo diya ba? Maso. Ito. May maso sila yun. Ha? Maso ko nga yan. Oo, Ang maso. maso ko yan. Saan na? Ulang kapit ko. Tira-tira pa sa ilalim. Ba't ito papalitan to? Hindi na, tatapingan rin. Dapat ganyan. Ay, flooring na ngayon. Para makita mo Yaw. ang lamang Umuoy. mahal. Wala po, kasi kadang dito. Ito pa nga Paano pala. mo na isang patong? Ito pa baga. Ako kasi dati, sabay lang yung gitatin ko. Ito pa baga. Ay, ano Ay, lang babaguhin yan. wala na yan. Ano tanggalin yan? Ha? Tanggalin? Babaguhin. Pangit ba kaya pag ganyan yung pinto sa gitna? Oo nga. Ito ano, sasarahan. Saan yung pinto lang nila? Dito na yan ang pinto, babawasan ito. Dito yan, babawasan dito. Ah, ito sasara. Dito, dadagdagan lang. Ito, babaklas din, babaklas din. Dadagdagan lang. Parang ito, hindi na pumasok doon. Hindi ko sa nagdaw. Ano din pala ito, nauna yung poste no? No? Kaya mo, muna ka na una pusti. Hmm? Pag mga veterano talaga, una na ang pusti. Oo. Kasi nang matibay talaga eh. Kaya sa atin naman kasi, ano baga tayo? Paraan. Ayun mga paring dito, di ko pa rin kung saan tayo pito ito. Loli yan doon. Hindi ko alam. Intro nga tayo. Tagal man ang kajoy. Bago. Baga kung kayo. Tagal, di ba? Ang taba.
Cornel. Yung kapwa, ginawa ko ng kalkay. Okay man baga, oh. Ano? Yan, yung wish niyo po, ayusin namin yung flooring para gumanda na yung walking area. May tagwa ng sawa. May sawa to sa ilalim. Butas ba ang ilalim? Tapos mababa ka dito. Pantay ito. Forman o forma? Format. Forma. Dili. Jadi reformat yung ano. Isip. Para matagtagan yung memory. Isa na kayo, wala kaming kalgay. Kaya yung kapra, kaming kalgay na. Ano naman baga? Ano? Bunang blank. Diba yan? Ayos flooring. Bukas naman. Bukas ulit. Abang-abang po guys sa update. Part 2. Bukas naman. Uy! May sawa! Sawa na. Sawaan na. Uy! May sawa. Sawaan na ang viewers. Ayan po, good morning to all viewers. Welcome po. po tayo sa bayan. Ano, madam? Hindi ko alam kung ano yung connection natin ngayon. Siyempre, mga tayo dito kasi sila good morning, Jimmy. Morning. Ay, pasok ka wala? Anong magandang morning mo? Akin, nagising ako. Nagising ka? Nagising din ako. May gawa kami wala? Wala. Ay, meron. Ayan, kaunting ano naman. Ayan mga kaulay. So marami-rami pa itatambak dito. Yung mga pinagbis na yan doon. Yan, nadagdagan dito. Ano Cornel? Amo? Amo Cornel? So at yung ano, puputulin namin ng baka. Wala na. Magpapanamit daw. Malamit. Jami. Jami. Kumusta raw? Okay lang. Sabi sa kanya, okay lang. Hindi nagkakamusta siya. Okay lang ako. Kung sino ka. Namalat nga ang mukha niya yan. Parang butik. Yeah. Ibig sabihin, kisay. Hindi ko muro. Kasi nainitan sa dagat. Hindi ko pa dagat. Walang perno. Ang agaw Nagawa na yung perno? Hindi lang nakapupunta. Gawa na, wala kang pambayad. Walang pambayad. Naman na akong pang-abuno. Kung may pang-abuno ako, di panayaran ko na. Kung sino ka mapuntin. Ayan. Ay, amoy. Kuwang-kuwa. Baka magpalamig din kami. Mukhang may Uber pa to. Wala na.
So ayan na po, medyo napatag-patag na. So putol na namin yung bakal. Sabi sa gabal. Sa gabal sa ano? Sa gabal sa pagyaman. Nung kailan nagpapaloring na. Parang Jason. Kaya nag-flooring na. Ubus baga buhangin. Ay, alam na to. Balik ko na lang to. Lubog sa flooring. Ito na lang po. Ay, buhay namin ni parin yung Di naman pala butas yung code nun. Yung pantalon lang. pantalon lang. Tab mo lang yun. Malala. Clickbait ba? At least may natutunan tayo sa Nakikita ko nag-post. Nag-post din. Dito, gas-gas lang. Siya, Belen. Nakapantalon kasi, pero kung di nakapantalon yun, ipak talaga yun. Diba? Adam. Ano mahusay dito? Mahusay din. Yun. Silagas. Ha? Silagas. Dito lang. Ha? Wala. Ano kaya to? Uy, wala na po sa labal sa working area. Maluwag na po. Tapos na rin ang vlog. Nasa yawa, munting ang sumabit ng paa mo. Ako natulan. Ipog talaga ni Gat. Ipag talaga. Karapat dapat talaga. Yari mo na yan yung ano. Ayan, karapat dapat talaga maging boss. Yan sa tao sa mga kabos. Anong gulay? Nakita ko sana. Dito ay sisilo sa mga. Anong gulay? Magsisitaw ako. Patay! Kalaban na naman ni Gatcho! Hindi naman to, hindi pa naman nagpabili si kuya. Ha? Hindi pa naman nagpabili. Ah, di pa. Kala ko pabili na ng lulutuin. Nagluluto ka naman. So ayan mga ka-alright. So hanggang dito lang muna yung pag ayos-ayos natin sa flooring, pag preparation. Kasi ano pa, nakakaano ng panambak dyan, daragdagan pa to. Pag natuyo siguro to, yan o, yung hinukay dyan. Kasi napakaputik niyan eh, nag-ulan. Tapos yung mga pinagbistayan sa tambak dito. So at least, naging komportable na po yung ano, daanan dito. Ayan. At yung hollow block ngayon, nalipat na ron. Mamaya mag-asintada si Quarnet. So ayan. God bless to all. Muamah, chup chup. Bye-bye.